Siyempre, dito tayo sa may ito na Maliko. Tutunghayan natin itong mas pinalakas na team pupunan ng Pangasinan. At gaganapin natin ng individual time tryout ng team Pangasinan. So pinapangunahan ng ating mga idol, Ken Season. Siyempre ito ang ating pro cyclist, si El Joshua at mga dating mga ex-pro rider. So ang ating papakawalan ito isang ex-pro Ronda Pilipinas rider na si Leonardo Valdez. Meron silang 1 minute gap, mga 8 to 9 kilometers paakyat sa may Maliko. So sinusupervise dito ni Mami o mas kilala sa John Bascos, ang nag-iisang siklistang virgin ng Pangasinan. Siyempre itong si El Joshua Carino. Okay, ito na yung ating isang unang pinakawalan, Ronda Pilipinas Veterans Leonardo Valdez. Dito natin makikita kung sino ang mga siklista na makukuha o mapapabilang sa mas pinalakas na team Pangasinan. Okay, second rider natin, isa na namang Ronda Pilipinas Veteran from San Manuel, Pangasinan, itong si Dennis Gabaldon. Susubok na muling makabalik sa pro cycling race itong si Dennis Gabaldon. Okay, so ito na si Dennis Gabaldon. Tignan natin kung makakabalik at makukuha at mapapabilang sa mas pinalakas na team Pangasinan. Okay, next rider na papakawalan natin itong last year tour MPTC Tour of Luzon rider team Pangasinan, itong si Jeric Kapwa. So susubok muli siya na mapabilang sa team Pangasinan ngayong 2026 MPTC Tour of Luzon. Okay, so mamaya susundan natin itong mga to, ha. Ito talaga dumadaan sila sa masusing training o tryout sa pangungulangan nitong si El Joshua Carino. Okay, next rider natin, Jezreel Launico, ang 2025 MPTC Tour of Luzon finisher under team Pangasinan ay muling susubok na mapabilang dito sa team Pangasinan na itong San Manuel Pangasinan rider na si Jezreel Launico. Okay, na itigal natin kung muling magpapakita ng lakas itong si Jezreel Launico kung makakapasa dito sa elimination tryout ng team Pangasinan. Okay, next rider natin, isa sa malakas ngayon sa mga under 23 ang MPTC Tour of Luzon participant o under ng team Pangasinan, itong si Daniel Parinas ay muling susubok na mapabilang sa team Pangasinan. Okay, ito na natin kung muling makakapasa sa elimination tryout itong si Daniel Parinas. Next rider natin, a rider from, I think from Santa Barbara, ito si Julian Matthew. Ito si Julian Matthew de Guzman ngayon ang susunod na rider na papakawalan at muling magtatangka na mapabilang sa team Pangasinan. Okay, ito na si Julian Matthew de Guzman. So okay, susundan natin ang mamaya ito mga ito pag-akyat dun sa may Maliko. Okay, next rider natin, Tour of Luzon participant under Team Army, itong si Dominic Perez muling magbabalik at ito naman siya sa team Pangasinan na susubok, isang Ronda Pilipinas rider veterans na ito si Dominic Perez, isang sprinter ito. Okay, tignan natin kung ano magiging performance sa ahon nitong si Dominic Perez. Magbabalik at muling iwawagayway ang pangalan ng team Pangasinan na kung saan taga rito siya, Santo Tomas, Pangasinan. Another rider, ito isang veterano rin, Mark Julius Bordeo. Siya yung nag third place sa ITT nila kahapon. So ngayon susubok siya dito naman sa ahon, rider from Lawak, Pangasinan. Okay, si Mark Julius Bordeos. Tingnan natin kung anong magiging performance na sa ahon, ha. Okay, from Santa Maria, Pangasinan naman to, Danny Harabata.
Siya yung nag-second place sa ITT Kapon ngayon dito sa Subok sa Ahon. Kilalang climber itong si Danny Harabata eh. Okay. At kung may wawakiway muli ni Danny Harabata, ang kanyang pangalan dito sa Team Pangasinan, isang climber ngayon ito. And last but not the least, ang kumbaga nanalo siya sa Team ITT Kapon itong si Benedict Tanga. Siya ngayon ang last na papakawalan. Okay, so sunod tayo mga kaibigan, Benedict Tanga. So sinusundan natin bahagya itong si Benedict Tangka. Siya yung last rider na pinakawalan. Itong si Benedict Tangka, medyo advance po tayo dun sa harapan at puntahan natin yung mga ibang riders para abutan natin mga kaibigan. Okay, so sinusundan natin itong si Danny Harabata na isa sa kilalang climber. Itong si Danny Harabata, medyo malayo ng agwat niya itong kay Benedict Tangka. So meron tayong 10 riders na nagtatry out elimination dito sa under team Pangasinan. Siyempre sa pangunguna ng ating butihing sa ating mabait at masipag na nag-aalaga sa kanila itong si Ken Season and si John Vascos and El Joshua Carino. Ito mukhang matutuog ito ni Danny Harabata itong si Mark Julius Bordeos. Ito nga magkakatuhugan na nga itong si Mark Julius Bordeos and Dominic Perez. So nagbabalik itong mga ex-pro rider natin eh. Like itong si Mark Julius Bordeos and Dominic Perez. Mukhang matutuog yung Mark Julius Bordeos. Itong si Dominic Perez mga kaibigan, na isang malakas na sprinter naman ito si Dominic Perez. Okay, dapat natin itong isang rider, Julian Matthew, businessman, rider from Pangasinan, ay naghahangad din na mapabilang sa Team Pangasinan itong si Julian Matthew. Ito natin kung makakapasa siya dito sa tryout ng Team Pangasinan. Ito isang rider from Ordaneta City, Pangasinan, Daniel Parinas. So subok muli na mapabilang sa Team Pangasinan dahil last year under siya ng Team Pangasinan itong si Daniel Parinas. So ito yung rider natin, Dennis Gabaldon, magbabalik pro cycling race. Itong si Dennis Gabaldon, native of San Manuel, Pangasinan, susubok na mapabilang sa Team Pangasinan. Itong dati ex-pro rider na si Dennis Gabaldon. Okay, go, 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 go! Oh, another MPTC Tour of Luzon Veterans 2025, itong si Jeric Kapwa muling magta-try out at susubok na muling mapabilang sa team ng Pangasinan itong si Jeric Kapwa. Okay, ano MPTC Tour of Luzon 2025 participant itong si Jezreel Launico muli ay susubok na mapabilang sa team Pangasinan bilang isang under 23. Itong si Jezreel Launico last year natapos na ang 8 stages ng Tour of Luzon. Ngayon kaya ay mapapabilang siya sa line-up o kupunan ng mas pinalakas na Team Pangasinan. So, good luck, good luck! Okay, another veteran rider around the Pilipinas, veteran rider itong si Leonardo Valdez. Muling magpapakita ng lakas ito at sumasali dito sa elimination tryout ng Team Pangasinan at nagnanais muling magpakita ng lakas sa larangan ng karera ng bisikleta ng MPTC Tour of Luzon 2026. Itong Roda Pilipinas veteran na si Leonardo Valdez. Okay, tignan natin, mukhang
maganda pinapakita dito mga team Pangasinan ngayon dahil meron silang tryout. Uy, maganda pinapakita ditong si Jezreel Launico ha. Titignan natin kung mapapabilang siya sa lineup ng pinalakas na team Pangasinan dahil bawat minuto segundo mahalaga ito dahil mayroong premyo yung mga makakakuha ni Garmin. Uy, Jeric Capua. And itong si Daniel Parinas yung nakakulay pula. Yun. Hindi, inaurasan lang niya yung kan. Okay, Dennis Cabaldon. Hindi, meron pa rin yun. Okay, ito na si Danny Harabata. Talagang bilog na bilog, sagad na sagad. Talagang baon na itong si Harabata. Pinapakita talaga niya yung lakas niya pagdating sa ahon ha. Tignan natin kung gaano kadami ang hinuhog nitong si Danny Harabata. Ito yung sa second place kahapon eh. Sumagat pa. Ulang, hanggang doon lang. Ito yung isa sa mga prospect, Benedict Tanga ng RB. Natin kung ilan naman yung order ko si Benedict Tanga. Malakas din sa ahon ko ha. Sa ITT, malakas. Sa ahon, malakas. Talagang tigang-tiga oh. Sumasagad din ha. Gusto all out na ito mga kaibigan. Itong si Benedict Tanga Soriano. Okay, second hit natin mga kaibigan ng tryout. Una agad pinakawalan itong si Leonardo Valdez, isang ex-pro rider. Papalak na naman na sumubok sa mga karera itong si Leonardo Valdez sa mga professional race. Tignan natin kung makakapasa siya dito sa elimination tryout ng pinalakas na team Pangasinan. Okay, second rider natin, Jeric Capua. Okay, another riders na susubok muling makapaglaro sa team Pangasinan. Itong si Jeric Capua na pinalonan Pangasinan. Okay, go Idols para sa pangarap. Okay, third rider natin, Jezreel Launico from San Manuel, Pangasinan. Susubok ngayon ito na muling makapaglaro dahil last year nakapaglaro ito sa Toro Pusok. Okay, ito na ulit. Ito si Daniel Parinas. MPTC Toro Pusok na participant itong si Daniel Parinas ng team Pangasinan. Susubok muli ito. So doon sila nag-start mga kaibigan. Umaangat itong si Benedict Tanga. Oh. Okay, Julian Matthew. Nadora ito, bago to ha. Julian Matthew. Okay, Mark Julius Burdeos. Naku, ito na si Harabata oh. Mga matutuhog niya itong si Mark Julius Burdeos. So sa mga prospect itong si Harabata eh. And Benedict Tanga. Mga climber to. Okay, so ito na si Benedict Tanga mga kaibigan. Isang sundalo na nagnanais mapabilang sa team Pangasinan. Isang bronze medalist to ng national. So climber eh. Climber na under 23 ang hinahanap natin dito mga kaibigan. Ito yung mga prospect na mapasali sa Toro Luzon under team Pangasinan. Itong si Benedict Tanga. Mga kaibigan, natin kung madidikitan niya itong si Danny Harabata na talagang isa sa malakas na rider pagdating sa ahon itong si Danny Harabata, pero hindi ko lang matanong si Danny Harabata. So gawin tayo sa harapan mga kaibigan at titignan natin ang sipa naman ni Danny Harabata laban dito kay Benedict Tanga. Okay, go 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 go. Ito na si Danny Harabata, ang pinagmamalaki ng Santa Maria, Pangasinan. Isang future climber ng team Pangasinan.
itong si Danny Harabata. So, malakas din talaga sa ahon ito si Harabata. Talagang sagad na sagad. Panay-panay. Ang sipa itong si Danny Harabata, 25 kilometers per hour. Sa likod lang si Benedict Tangka, mga kaibigan. This is a tryout or elimination para sa team Pangasinan under Ken season. El Joshua Carino, si Mami Jan Pascos. It is naman si Julian Matthew D. Guzman. Isang bagong-bagong siklista ng Mapandan, Pangasinan. Talagang susupok din ito na makapasok at makapaglaro sa Tour of Luzon. Itong si Julian Matthew Pangasinan, isa rin sa mga future climber ito. Hindi pa makapanay-panay, medyo matarik itong rutang binabayan natin, mga kaibigan. Talagang nagsisikap din na umahon. Uy, another rider, Cherry Kapwa. Papakita yung lakas mo ito, medyo mukhang nagkakaroon na ng mga tuhugan dito, mga kaibigan. Daniel Marinas lumalapit sa likod ni Jezreel Launico. Malayo-layo pa tayo. And this is Jezreel Launico, Tour of Luzon, participant under Team Pangasinan. Susubok muli na makapasok at makapaglaro sa 2026 MPTC Tour of Luzon. Ang rider from San Manuel, Pangasinan, itong si Jezreel Launico. Go, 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 go. Uy, malakas si Jezreel. Sagad na sagad. Daniel Parinas. Talagang sumasagad din si Daniel Parinas. Tiga. Nako, ito na si Danny Harabata. Mabilis talaga sa ahon to si Danny Harabata. Grabe. Sagad. Okay. Naghahabulan to, Tangka and Danny Harabata Julian Matthew, go, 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 go. Dati lang itong siklista na nakikilaro sa mga 20-20 race, naging sundalo at ngayon pangarap na maging pro cyclist itong si Benedict Tangka, na iwawagayway niya ang pangalan ng team Pangasinan. Grabe po man itong si Danny Harabata. Grabe yung panaya nito. Lumayo na to kay Benedict Tangka. Mukhang matutuhog na pa itong si Cherry Kapwa, mga kaibigan. Itong si Danny Harabata, ang climber na Pangasinan. Iniisa-isa talaga ni Danny Harabata itong mga katunggali niya. Bakit ito naman elimination tryout? Iisa naman ang pinaglalaban ng mga siklista ng Pangasinan na to, kundi maiwagayway muli ang pangalan, ang probinsya ng Pangasinan sa larangan ng cycling naman ang mithiin ng provincial government o Pangasinan sa pangunguna ng ating Governor Guico, Ramon Guico.